live insa jigog mo in live ko. I-share na pa. Ano ka lang ka din. Iyak mamali ya pud kuya kita niya. Di puno copyright na yan. Kumuya na. Okay. Ha? Di ko lang. Agdal na tayo na niya, tapos na yun. May we ask the Mayor of Tabuk City, ni Mayor Darwin Estranero, to give the welcome remarks to our guests. Sir. Tugaw tayo masin, kanya. Nagkajay awan titugaw na. Kaya umay to dumawat ba na Jai City Hall. Okay. Bago ang lahat, of course, pasalamatan natin ang ating buong may kapal sa araw na binigay niya sa atin. Let us all thank and praise God for this wonderful day that He has bestowed upon us. Itong bagong buhay na binigay ng ating buong may kapal ng Maynila, si Mayor Yorme Isko Moreno, ang ating kandidato para sa presidente ng ating bansang Pilipinas. And of course, ang tumatapong vice presidente ng ating bansa, si Dr. William. Nakikita mo, ito po. And ang ating mga kasama sa linya na pamanahan, of course, ni Samira Gotok. Okay. Assalamualaikum. Ating kababayan, dami nating mga kababayan dito. At isa rin sa linya ni Mayor Isko ay si Jopet Sison. Nandito rin po siya. Si Atty. Jopet Sison, nakikita din natin yan. May programa po sila, ipaglaban mo. And nagpunta na ako dito. Ang itong babanggitin ko na susunod na pangalan, hindi lang ko nakaraan. Ang nagbigay ng libreng serbisyo para sa pag-review ng civil service at saka mga ibang kurso. Libreng review po ang ginawa niya, si Dr. Carl Balita. At saka siyempre, huwag natin kalimutan ang ating sekretaryo ng Departamento ng Agrarian Reform. Nagpunta na ako sa opisina niya, hindi ko lang kaway nadatang na nakarang buwan. Ay, nung nakarang 3 buwan siguro. Wala pong iba, ang ating karating probinsya, galing po sa Nueva Vizcaya, si Atty. John Castriciones po, Secretary po ng DAN. At saka siguro, baka hindi nakadala yung ibang kasama nila. Sa lahat po ng mga kasama ni Mayor Isko na dumalo ngayong araw na ito, at sa lahat ng mga opisyales ng ating probinsya. Nandito po ngayon sa ating harap ang dati nating Vice Gobernador, si Vice Governor James Erduba. Ang ating mga opisyales ng mga iba't ibang barangay, pinapangunahan siyempre ng ating punong barangay ng barangay nito, walang iba kung hindi si Kapitan Cosme Gundawa. And of course, nakita rin natin dyan kanina ang isang membro ng Sangguniang Panlalawigan ng probinsya ng Kalinga, si board member Harley Dugyang. Andyan po siya ngayon, umiikot. At saka sa lahat po ng mga opisyales din ng syudad, nakita ko kanina dyan ang mga kasama natin sa konseho, ang mga konsehal natin, umiikot din po. At sa lahat ng mga dumalo ngayong araw na to, isang magandang umaga po sa ating lahat. Palakpakan natin ang ating panahon. Unang-una, gusto po namin magpasalamat Mayor Yorme Isko sa inyong pagdalo dito sa aming syudad. Actually, mga kababayan, hindi lang ito ang unang pagpunta niya. Noong kasama ko siya sa Liga ng Vice Mayor ng buong Pilipinas, siya pong naging presidente namin, ay nagpunta na po rito sa Tabuk City. Noong 2013 or 2013, noong pumunta po siya dito, galing po siya ng Apayo.
At dito po natulog sa syudad natin ng Tabuk noong nakaraang 2013. Siya po naging presidente namin sa Liga ng mga vice alkalde ng buong Pilipinas. At saka pinagmamalaki rin natin na habang nakaupo si Yorme Isko sa Maynila bilang vice alkalde, ay dalawa sa ating kababayan ang kanyang natulungan na permanente. Unang-una ay yung kapatid ng ating city prosecutor na naging market administrator si Marjorie, ang yumaong si Marjorie Yebra. At ang isa dito po ay yung veterinarian natin, ang anak ng dating punong barangay ng barangay nito, si Dr. Jesus, isang veterinarian. Natulungan din po yan ng ating alkalde, si Mayor Isko, doon sa Manila. Ito po ay na-promote itong dalawang kababayan natin na taga-Tabuk. Kaya malaki ang utang ng loob ang taga-Tabuk kay Yorme Isko Moreno. Dalawa po sa ating kababayan ang kanyang natulungan. Nagpapasalamat din po kami dahil bagamat konti lamang po ang populasyon ng probinsya ng Kalinga, pero ang populasyon po ng Tabuk City ay kalahati na ng aming buong probinsya. Bagamat 180,000 lamang ang botante sa buong probinsya at ang aming syudad ay 70,000 mahigit. Ang botante rito nasa 70,000 plus lang, Mayor Isko. Pero gaya nga na pakinggan natin kanina, maliit man o marami man ang tao, pinupuntahan niya para maigutan ang ating buong bansa. Kaya kayo nagpapasalamat. At nakagawi po kayo dito. Kayo po ang unang pumasyal sa aming lugar, sa aming syudad. At huwag na natin patagalin. Ang ating panahon ngayong araw ay gaya na nabanggit ko kanina, naging vice alkalde ng ating lungsod ng Maynila, naging kasalukuyang alkalde siya ngayon ng lungsod ng Maynila, at ngayon ay tumatakbo bilang presidente ng ating bansang Pilipinas. Binabati ko po lahat, binewelcome po kayo lahat, Mayor Isko and Dr. Ong, and of course the other senatorial candidates, and all the staffs of the Mayor Isko and Doc Willie team. Thank you so much for coming to Tabuk City and welcome everyone. Thank you so much. Maraming salamat po, Mayor Darwin. Narinig naman po ninyo ang mga kabutihang loob na ginawa ng aming pambansang loob. Maaari ko na pong ilatag sa inyo at iharap ang mga kandidato. Uunahin ko na po, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, kapitbahay lang natin. Walang iba, kundi ang dating former Department of Agrarian Reform Secretary, batikang abogado, author at profesor. Wala nang iba, kundi si Attorney John Castriciones. Na yung pagkabigat kata kayo amin, kakabsat kang gagayang. Na yung pagkabigat ako. Naragsak kayo lang. As lang kayo naragsak. Awa mo tinakalis ang kanyaya ako. Nakabas. Sumaglangan na. Kasi ang epekto ni pandemya kanya tayo ako. Iso nga sa lutsudan, ato ti babae to'y. Ang lip-lipstick kayo pa lang. Albert lang makita niya. Yung toothbrush. Of course, toothbrush. Anyway, first of all, I'm very appreciative of the very warm hospitality that was extended to us, of course, by the good mayor of Tabuk City and our former Governor Aduba and Mayor Darwin for welcoming the team of Isko Moreno, the next President of the Republic of the Philippines. Siguro po nagtataka kayo, no? Ako po ay Ilocano. Anong ginagawa ko dito at sumasama ako sa isang taga Manila? Alam nyo, kakabsat kanyagayang, si Mayor Isko Moreno ay isang taong may puso para sa mga mahihirap nating kababayan. Ha? Naramdaman po niya kung paano maging isang mahirap. Sa katunayan, inaamin niya at hindi siya nahihiyang nagsasabi na siya ay dating basurero. Ha? Basurero! Taga-Padjak, taga-Sipok, Itipanay. Ha?
Pero sa kanyang pagsusumikap, ngayon, isa na siyang kandidato para sa pagiging presidente ng Pilipinas. Sino ba ang taong makakaintindi ng ating kahirapan kung hindi ang isang kandidatong galing sa mahirap? Kayo rin ako, kung ibutos nyo di mayaman, ha? Di na kayo matamang mo, ha? Nung daytoy, uray no taga Manila, umay itoy, Tabuk City, para makita kayo maamin dahil ayatan na kayo maamin ako. Okay, so first of all, let me try to introduce myself. I was the former Secretary of the Department of Agrarian Reform. Ako po yung dating kalihim ng Department of Agrarian Reform. Ang tungkulin po namin, mamigay ng lupa para sa ating mga magsasaka. Ha? At sa akin po panunungkulan bilang kalihim ng Department of Agrarian Reform, ako po ay lumibot sa buong Pilipinas, kasama na po ang Kalinga at saka Apayao. At ako po ay nakapamigay ng halos kalahating milyong hektarya ng lupa sa buong Pilipinas. Gusto niyo po ba ng lupa? Kaya titindaga po. Ibutos na. Doon na kayo ibutos, awat na kayo. Amoy ako ng PASEN, the Comprehensive Agrarian Reform Program, technically, way back 2014, tumigil na ang pagbibigay ng Notice of Coverage. Kaya kailangan natin ngayon ng isang panibagong batas para may pagpatuloy ang pamimigay ng lupa para sa ating magsasaka. Ha? Sino di manalo nito ako? Ipangati na tayo ngayon. Manalo, manalo. Oh, kita nyo? Halos ang alit kayo, manalo, dala. Oh, alam nyo, kung walang magsasaka, Pagliwliwan lang ako, pagliwliwan lang. Totoo hindi? Jamba ka, limabas na isko gamin. Kaya para sa akin, ang mga magsasaka ay isa sa mga tunay na bayani ng ating bansa. Apo at palakpakan yung natin magmagayo ako. Ha? Farmers are one of our heroes. Without farmers, there will be no food on the table. Nababalang di managtingin na, kadagiti manalo kayo. Nung mamuyo ako, farmers are very important. As a matter of fact, now, during the time of the pandemic, we were able to experience how important agriculture is. Totoo yan ako. Kanya, yung kirigat na, nabaybayan iti agrikultura. Mano, iti abuno tata, 2,500 kung may sakasako, nagina. Naging ginabay, nagito'y bagas na naproduce locally ng Ijay, galing Ijay sa Mali na countries tayo. Amuya po, several decades ago, nagito'y neighboring countries tayo, umay dahil Pilipinas, taklo, ang pasuro ng kasanot ang bula, hindi palay. Ijay Philippine Rice Research Institute, Ijay Los Baños, Laguna. Tata, si tayon, di gumamgatang itibagas kadagita. It's an irony. It means that we were able to neglect the sector of agriculture. And you know, I was talking to Mayor Isko. In the event that he will be elected as the President of the Republic of the Philippines, he will support agriculture and support the farming sector. Isumahan niyo lipatan na po ni Mayor Isko Moreno at isunan ni Pag-asa kayo. Kanya, okay, let me just continue to introduce myself. I started serving our government when I was the Director of the Department of Transportation and Communication. Thereafter, I was the Undersecretary of the Department of Interior and Local Government. And of course, the latest position that I had was being the Secretary of the Department of Agrarian Reform. Abogado ako, at natituwa anak ko nga abogado, pareho na pala ka binata, ha? Awan pa yung sabo na. Ang dapat, tinapipintas ka mapala sa ito na nakita. Pakinggan ba, iwan kita napipintas. Ako, mabay kayo. Nagabit tinapintas ito eh. Baka kaya ito tiyagat kaya mo. Anyway, maraming salamat po sa inyo. Ako po ay taga Bayongbong, Nueva Vizcaya. Awanin na bayan na awanin ti senador tayo. Ha? Na Ilocano ako. Sabi ko mga kasuportahan na,
Number 13 sa balota. At ituglaw ni Japonido, Castriciones. Patriciones. Baka mabulol na iba may pronounsyo. Iso nga attorney, Brother John Manlane. Nandiyan mo? Number 13. Nandiyan yung number ba mo? 13. Ang kailangan natin, lupa para sa mahirap, sapat na pagkain para sa lahat. Maraming salamat. Blame ba, kabigat ka na kayo kami. Yaman kami unay, ako Brother John Castriciones, number 13 sa balota. At susunod na po, ang kampiyon ng kababaihan, kilala na po ninyo magtatanggol sa inyong karapatan. Walang iba, kundi Miss Samira Gudo! Saray ko, yan ang liyan, di ba? Saray. Mama. Mayor Darwin Estrangero, sir, thank you. Former Vice Governor ng Kalinga, Governor, inshallah, God willing, James Induba, Board Member Harley Duguyang, and Kapitan Mang Cosme. Thank you talaga, Mang Kapitana. Support groups, Muslim Association, mga katutubong kapatid, Assalamualaikum. Naimbag nga malim. Maling. Sapa. Sinabi sa akin ni Gov, may 47 tayong tribo dito sa Kalinga. Pagpupugay sa kultura ng Cordillera, ako ay Maranao ng Marawi City. Marian Rivera ng Mindanao. May sulat ako kay Presidente Duterte, liham. Sir President, kami ngayon ay nasa kapital, Cordillera, Tabuk, na tumitibok ang puso. Takot na takot kami sa nangyayari ngayon sa Russia, Ukraine. Kami po ay kapitolyo ng heritage, kultura dito sa Kalinga, dito sa Tabuk. At ang mamamatay pag merong gera ay ang kultura. Sir President Duterte, kung mamarapatin mo isang anak mo sa Mindanao, we'll try to gently remind you. I will not ask you to take a position sa Russia, Ukraine. But tingnan mo ang mga mata namin dito, mga katutubo. Ang namamatay ay ang espiritu, the soul of the peace-loving peoples of the world after World War II, President Duterte. Alam kong tinulungan ka ng Rusya. Tinulungan ka ng Rusya sa Marawi City. Sugpuin ang mga terorista. Pero just for those, huwag mong ipapatay ang mga anak ng Ukraine at mga eskwelahan nila. Gaya namin silang nasaktan sa Mindanao. Hanggang ngayon, hindi kami makadaan dito sa gabi. Dito po, di ba sa Kalinga, sa takot ng pananakot. Kaya, Sir President, make a stand. Make a stand for the children of Ukraine. Make a stand for non-violence the way that we were a champion in the United Nations. Yan lang po ang mensahe ko ngayon. Dahil ang nasasaktan ay ina pag naggigera. Pag tumataas ang presyo, tayo ay mangungutang. Di ba, mga nanay? Magkano ang pera na nasa bulsa ninyo? Pautang. 5-6, Jopet season. Senador. Palakpakan nyo naman si Jopet season. Ipaglalaban niya kayo. Ipaglalaban ang lupa. John Castriciones. Kailangan natin sa lupa dito sa Cordillera. Ipaglalaban natin ang wifi. Ipaglalaban ng libro. Ipaglalaban, saan yung mga cellphone nyo? Para ma-record yung naman ako. Marian Rivera, sayang ang beauty. So, tapos na yung sulat ko kay Presidente. Kayo naman. Kalinga, Tabuk, tumitibok. Ipaglalaban ang karunungan. Balitang maganda. Carl Balita. Kalinga, akala nyo si Dr. Willie Ong ay hindi nakikita ng mga katutubo. Pero kaya nga kami nandito. Ako katutubo, ako Maranao, kasama nyo nagbebenta dyan sa init ng araw. Mga kamag-anak ko yan lahat. Yung nakatakbo, takip pa mukha mga ulo. Si Doc Willie Ong, kahit hindi
profesional. Pero nakinig kayo sa abiso niya, Sir Governor, Mayor. Bigyan niyo naman kami ng boto para si kay Doc Willie Ong, para hindi tayo mamatay sa sakit. Doc Willie Ong, Vice President. At si Samira Gutok na tumindig sa mga punerarya para ipaglaban na mailibing tayo ng tama. Ang batas kapayapaan para sa 4 na milyon ng Bangsamoro ay humihingi sa Diyos na ang otonomiya ng Cordillera. Yan ay titindigan ko para sa Kalinga, para sa Cordillera. Si Samira Gutok ang instrumento ninyo para tayo ay mapagservisyoan. Samira Gutok ay tutok 32 sa Balota. 32 ang waistline ko. Salamat po. Maraming salamat. Number 2 sa Balota, number 32 sa Balota, Miss Samira Gutok. Ngayon naman, ma-share ko lang sa iyo na hindi na kailangan ng mahabang introduction. Dahil tuwing nag-iikot kami, 2 araw na, lagi nilang tinatanong, darating ba si kapag may katwiran, kapag may katwiran? Hindi nila maituloy. Sinabi ko, si Jopet Season. Eto na po siya sa inyong harapan, Jopet Season! Naikman ko mali. Magandang hapon, umaga sa inyo lahat. Ako po si Jopet Season. Napapanood ninyo sa programang Kapag Nasa Katwiran. Ilang dekada na kami nagbibigay ng kaalaman legal. Nagbibigay rin kami ng libreng payo legal. Ilang dekada na rin. Magpapakilala ko ng kaunti. Ako ay naging mambabatas 9 na taon. Naging kagawad ng barangay. Naging konsihal ng lungsod ng Quezon ng 6 na taon. Bilang konsihal, tawag sa akin sa Quezon City, Ama ng Toda. Dahil ang kauna-unahang Quezon City Tricycle Franchising Ordinance, ako po ang may akda. Isa rin po ako sa may akda ng pamantasang politekniko ng lungsod ng Quezon na hanggang ngayon ginagamit pa rin ng lungsod. 9 na taon gumagawa ng batas. 11 years naging parte ng sektor ng pabahay sa pamahalang nasyonal. 4 years bilang Assistant General Manager ng National Housing Authority. 7 years bilang Pangulo ng National Home Mortgage Finance Corporation. So 11 years of my life I have spent trying to solve the problem of housing in our country. At mapalan tayo dahil sa Pilipinas, sa Maynila, sa loob ng 3 taon, nakapagtaguyod ng 7 proyektong pabahay. 7 housing projects, Condominium 1, Condominium 2, Binondominium, Base Community, San Lazaro Residences, San Sebastian Residences, Pedro Hill Residences. Sa Maynila, ang pinakamahihirap na mamamayan ng lungsod na bigyan ng pabahay, mahigit 10,000 pabahay ang nabigay sa pinakamahirap na mamamayan. Ito ay hindi salita. Ito ay nagawa na. Nagawa ng isang leader na tunay na may malasakit. Ang susunod na Pangulo natin, Isko Moreno Dumagoso. 30 years of my life I dedicated to listening to the problems of the people in our program Kapag Nasa Katwiran, Ipaglaban Mo. Sana po tangkilikin po ninyo ang aming pong Aksyon Demokratiko Party, pinamumunuan ng ating Pangulo Isko Moreno Dumagoso. Palakpakan po natin. Vice President Doc Willie Ong, Senator Samira Gutok, Senator John Castriciones, Senator Carl Balita, at para po sa pabahay, para sa pagpapalawig ng kaalaman legal, para sa pagpapalakas ng barangay, huwag po nyo. Wala pa sa serbisyo na nililihan pa nasa larangan ng edukasyon. Na diyan yung makikita ang grupong ito na may tunay na solusyon at mabilis umaksyon. Ang ipapakilala kong susunod, laging may magandang balita. Dr. Carl Balita. Magandang hapon po, magandang tanghalian. Hello? Kumusta po kayo? Ako po'y magpapakilala. Ako po si Dr. Carl Balita at ibubugo ko po sa inyong harapan ngayon ang isa sa mga taong nagtulak na ako'y tumakbo. Yan po'y walang iba kung hindi ang inyong kababayan na dating Pangulo ng Philippine Hospital Association, si Dr. Jimmy Almora.
Bilang Pangulo po ng Philippine Hospital Association, noong panahon na namimili kami ng kandidato, tumawag siya sa akin, Mayor, at sabi niya sa akin, Carl, tumakbo ka, tutulungan ka namin. Kaya po masaya ako na nagdesisyon ako. Pero syempre, kinailangan ko ng tawag ng susunod na Pangulo, ng nais kong Pangulo, para ma-confirm yung imbitasyon yan. At yung tawag na yon na nagpa-oo sa akin talaga, walang iba, kung hindi galing sa nais kong Pangulo, ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ano pong pangalan niya? Isko Moreno. Ulit po, anong pangalan po niya? Ako po mag-a-apply, mabilisan lang po to. Basic lang yung aming panahon. Pero ako po mag-a-apply. Pwede po ba mag-apply ng senador? 12 naman po yung pipiliin nyo. Pwede po ba mag-apply yung kauna-unahang nurse midwife na tumatakbo? Ang nurse midwife, kakampi ng mga BHW, kakampi ng mga doktor, kapartner ng sambayanang Pilipino. Tama po ba? Ihahatid niyo po ba sa Senado ang kauna-unahang nurse midwife na tumatakbo? Pwede ba po bang ipapatuloy ang aking aplikasyon? Ako po ang nag-iisang lisensyadong guro at doktor ng edukasyon na tumatakbo sa Senado. Pagbibigyan niyo po ba ako? Kailangan ba natin ng tulong sa edukasyon? At ako po, dito ko sasabihin for the first time. Alam niyo si Mayor, mahal na mahal niyang STEM. Ang ibig ko sabihin ng STEM ay Science, Technology, Engineering, and Mathematics. Yan po ang ibig sabihin ng STEM. Ako po, at dito ko sasabihin for the first time at nandiyan ang national television, bilang nag-iisang guro sa kampanyang ito, sa lahat ng mga tumatakbong senador, ako po'y nangangarap na singitan ng letter A ang STEM para siya maging STEAM. At yung A na yan ay ang agrikultura. Dahil ang agrikultura po ay may siyensya, may teknolohiya, may engineering at may mathematics. Kapag isinama po natin ang agrikultura sa STEM, masusolusyonan natin ang kakulangan ng teknolohiya at agham sa agrikultura. Kung yan po ay gusto nyo, itatayo ko po yan. Palakpakan nyo po yun. Alright, at dito ko lang po binanggit yan po ang gusto kong mangyari sapagkat ang ating mga magsasakay nangangailangan ng teknolohiya at ang teknolohiya ngayon makukuha nila sa kanilang murang edad bilang mga senior high school. Pwede po ba yun? Mga kababayan, may problema po ba tayo sa pera? Taas sa kamay, may problema sa pera? Sino walang pera? Sino maraming utang? Ako mas marami. Sino gusto magnegosyo pero walang puhunan? Gusto magnegosyo pero nalugi na. Ayan, alam niyo naman ang buhay natin. Ako po, yung 20 taon na naging host ng Radyo Negosyo sa ABS-CBN at naging kakampi ng maliliit na negosyante. At yung pong aking munting review center na nagsisikap magtumulong sa inyo ang naging tulay ng 1 milyong profesional para po sila makapaglingkod sa Pilipinas at sa buong mundo. Akin po yung Carl Balita Review Center na nagbibigay ng mga scholarships dito sa inyo. Sana po, suportahan nyo yung kalusugan, yung karunungan at yung kabuhayan. Yan po ang titindigan ko, mga kababayan. At para sa maraming problema, ito na po ang masasabi ko sa inyong lahat. Sana po pumasok sa puso nyo ito. Dahil maraming problema, pero kaya natin. Tama? Ang salitang kalinga ay nanggaling sa salitang fighter, warrior. At alam kong kaya nyo to, at alam kong gagawin nyo to. At ang kailangan nyo ay ito. Ang kailangan nyo ay tibay ng loob. Kung mayroong pagsado kagaya ni Jopet Season, itatayo ko po kayo kagaya ng Samira Buto at pagbubutihin ko ito kagaya ng isang ni Brother John. At syempre, ang mahal nating lahat na doktor, anong pangalan ng doktor na pinanunood nyo pag may kailangan kayo? Sino nanonood kay Doc Willie Ong? Sino nagmamahal kay Doc Willie? Sana naman, sumpiran nyo yung kanyang servisyo ng boto. Pwede po ba? At syempre, ang Pangulo na kaya niyang gawin ang ginawa niya sa Maynila, kaya niyang gawin sa buong bansa. At hintayin mo ito, Kalinga, ang ginawa niya sa Maynila, gagawin niya sa buong bansa. At kaya niyang dalhin sa Kalinga. Walang iba ako, hindi ang susunod na Pangulo. Anong pangalan niya? Isko Moreno, number 3. At si Doc Willie, number 6. At ako po'y number 6 din. Carl Balita po, ang gustong maging mabuting balita sa Senado, number 6. Maraming salamat po. God first. Maraming salamat, Dr. Carl Balita. It's a yes for me. Nakita niyo naman, hindi lang doktor ng edukasyon, napakagaling pang kumanta.
Ngayon naman ang susunod kong ipakilala sa inyo na may mga Facebook account naman kayo. Lagi kayong may libreng konsultasyon, tama? 27 years nang nag-aandog ng libreng serbisyong medikal sa inyo. Nasa inyong harapan na ang doktor ng bayan, Dr. Willie Ong! Magandang tanghali po. Mayor Darwin, thank you so much sa paghanda nito. Vice Gov James Eduba, Board Member Harley Dugyal. Salamat po. 27 years na po akong doktor eh. Umiikot ako kanina, marami nagpapapicture, marami na nanonood sa amin. Tinatanong ko, ano bang mga sakit ang tinitignan nyo? Sabi nila, pampaganda. Diba? Pampapayat. High blood at diabetes at marami pang sakit. Pero may dala akong saging ngayon eh. Bumili si Doc Lisa. Alam niyo itong simpleng saging na to, napakaganda ng saging. Palagay natin, may high blood kayo, may sakit sa puso. Kailangan kumain ng saging araw-araw. Kasi meron siyang potassium eh. Potassium, pampatibok ng puso. Diba? Kailangan titibok ang puso. Pag sobrang init ang araw, pawis na pawis kayo, magkakapulikat, cramps, diba? Saging lang ang katapat nun. Pag wala kayong pera, pambili ng vitamina, 2 saging araw-araw. Katumbas na sa isang vitamins. Mura pa, diba? Marami to dito. Sa mga batang ayaw pumasok sa school, na-stress, o iniwan ka ng boyfriend mo, nalulungkot ka, may tulong ang saging, pampasaya. Meron siyang tryptophan, nagiging serotonin, nagpapasaya sa atin. Kaya yung bata, pag pinakain mo na saging, 30 minutes lang eh, papasok niya sa school, gaganahan na siya. Maraming benefit. Ako, lagi ako kumakain ng saging, dahil masakit ang tiyan ko lagi. May ulcer, di ba? May hyperacidity. Kumain ng kalahating saging, inuman ng tubig konti, mawawala yung asido sa tiyan. Yun ang ginagawa ko lagi para hindi kayo ma-ulcer. Hindi pa nakakataba to. Hindi nakakataba. Okay? 80 calories pwede sa may diabetes. Hindi siya Sa Japan, merong banana diet. May isang Pilipino, kumain na siya ng saging araw-araw sa umaga. Yun lang, saging at tubig, pumayat siya ng 35 pounds. Pumayat siya, saging lang. Wala na iba. Ang gusto-gusto ni Mami. So nakikita nyo pala, saging pa lang, marami na tayo natutulong sa ating bayan. Kaya kung tutulungan nyo naman kami, total may pakinabang naman kami. Bilang Vice President, syempre, ayokong saging lang ipapayo sa inyo, di ba? Gusto ko libreng gamot sa high blood. Tutuloy natin yung health center. Diba? Libreng gamot sa diabetes. Kailangan may doktor, may nurse sa health center natin. Magtatayo tayo ng mga ospital na magaganda. Talagang tututukan ko yung pinakamagandang gamot, pinakamagandang bakuna sa mga bata, yan po tututukan ko. At magagawa ko lang to kung magiging presidente si Mayor Isko Moreno. Kasi yan ang pangako ni Mayor Isko Moreno. Pag nanalo siya, Doc Willie, bahala ka na sa ating kababayan. Kung anong sakit, gamutan, libreng operasyon, yan ang kailangan natin eh. Diba? Oras na magkasakit yung anak natin, magulang natin, napakahirap. Wala tayong pambayad, namamatay na lang. Kaya po tayo tumatakbo. Hindi po ako politiko, talagang tutulong lang po kami. Si Mayor Isko, ang dami nang ginawa sa Maynila eh. Hospital, gamot sa COVID, bakuna, paaralan, eskwelahan, at yung mga pabahay. Napakalaki na po. Ang dami niyang ayuda, inibigay. Sa senior citizen, may 500 pesos. Sa estudyante, may 1,000 pesos kada buwan. Libre computer, tablet. Tapos libre internet pa, 20 gigs. So talagang gusto niya ito gawin para sa buong Pilipinas. Kaya kung kayo nanonood sa akin, sana po, pagbigyan nyo kami ni Mayor Isko Moreno, talagang magsisilbi kami, talagang pupunta kami. Okay? At least nakikita nyo kami at may pakinabang naman kami sa inyo. So yun lang po, at ating 4 na senador na napakabait, napakagaling,
Dr. Carl Balita, meron ng pinuntahan, ang ganda ng boses. Brother John, Attorney John Castriciones, Palupa, Jobet Season, ipaglaban mo. At syempre, ang mahal ng mahal kong Samira Guto. Yan. Ang dami sa si Samira. So, thank you so much. Mahal na mahal po kayo. Ingat po. Kain ng saging 2 bananas a day will keep the doctor away. Maraming salamat po, Leo, ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas. Alam ko naman na ito ang pinakaantay ninyong lahat. Tama? Ano yung sinabi ko kanina? Pilipinas! Pilipinas! Hindi ko nahabaan ng introduksyon sapagkat 23 years of his life dinedicate niya sa serbisyo sa Maynila. Hayaan naman natin ibahagi niya ang serbisyong yan sa buong Pilipinas. Binabahagi at hinahati ko sa inyo ang susunod na lupango ng Pilipinas, Francisco Isko Moreno Tumagoso. Hi! Hello! Hindi kayo nagsaing, ano? Kasi nandito ang mga Marquez. Wala sa bahay. Mga kababayan, naimbag nga agsaba kada kayo aming. Pwede? Pasado? Palakpakan natin ang aking kaibigan si James. No, palakpakan natin. At tulungan niyo yan. At alam niyo si James, matagal ko na yan, kaibigan. Mabait na tao. Napakasimple. Basta po, ginagaranti ako siya, napakabait na tao. Ang kailangan nyo nowadays yung taong may malasakit sa kanyang kapwa. At siyempre, ang ating minamahal na mayor, palakpakan natin. Ang ating mga vice mayor, kusihal, barangay chairman. Naku, chairman, sabi si chairman. Palakpakan natin si chairman, mga kagawad, secretary, treasurer, at yung mga tanod na walang sweldo. Kawawa naman ako, kayo mga tanod. May awa ang Diyos pagdating ng araw. Pag pinalad ako. Kailangan, di naman po pwedeng puro bantay lang ng bantay. Oh, hirap ang buhay nila. Tapos ano? Hindi na. Kumain na ba kayo? Hindi pa kayo kumakain? Ha? Lilipas din yan? Ay, hindi ko pa kakahabain. Kasi kami babalik pa at may nakabol na oras. Pero totoo po, sinabi ni Mayor at saka ni James, talaga po, kasi nangako kami sa tao. Sabi namin, kami ni Doc Willie, iikot kami hanggang bundok ng Tralala. Sabihin, kahit saan, hanggang kayang aabutin namin kayo at dediretso kami sa tao. Kaya masaya ako nakabalik dito sa inyong lugar. Maraming salamat sa mainit ninyong pagtanggap. Ngayon, mga kababayan, ako po ay isa sa mga masuswerte na nakakain ng black rice. Opo, yung black rice galing sa inyo, dala lagi ni James. Natutuwa ako sapagkat, mga kababayan, masustansya, magandang bigas yun. Ang nakakalungkot lang, napupunta sa abroad. Napupunta sa abroad. Bakit? Kasi nakakalungkot, kulang ang suporta ng gobyerno na palawakin itong uri ng bigas na ito na masustansya. So, sana someday ito ay magamit sa kanya-kanyang tahanan sa buong bansa. In fact, James, pag magpapasko, meron akong binibiling bigas sa Mindanao. Sa Mindanao. Black rice, so para sa mga senior citizen. Sino ba dito ang mga senior citizen? I love you. Mahal na mahal ko yan, mga senior citizen. Kasi gusto ko man lang maiparamdam sa inyo, sa Maynila,
Sana someday sa buong bansa, mabigyan ako ng pagkakataon. Sa Maynila, gusto ko iparamdam sa mga lolo't lola ko na mahal sila ng gobyerno. Sa oras ng kanilang mga ilang taong na lang birthday na ipamahagi pa sa kanilang pagmamahal galing sa gobyerno. Malingon man lang sila ng gobyerno. Kaya pagdating sa senior, I love you. Ingat kayo. Konti na lang ang birthday nyo. Enjoy your life. Now, mga kababayan, napakaraming programa ng mga kandidato. Tama naman ano? Maraming hangarin ang mga kandidato katulad ko. Lahat kami, magaganda ang hangarin ano? Maganda? Tama naman. Tanong ko lang, nasa kamay ng walang pera. Nasa kamay ng walang pera. Walang pera. Walang pera. Nangangati lang ako. Okay, maglala. Hindi kayo mawawalan ngayong umaga. Hindi rin kayo magkakaroon. Pero, kahapon ba kapos kayo sa pera? Noong isang linggo, kapos kayo sa pera? Noong isang buwan? Noong isang taon? 10 taon na nakakarang. Laging kapos. Paulit-ulit ang kapos. May tanim naman kayo. Nagtatanim naman kayo ng palay. Nag-aani kayo ng bigas. Sinabi ko pa. Pero bakit gano'n? Yung presyo ng palay, yung presyo ninyo, hindi tumataas. Pero yung abono, noong nakaraang taon, 900 lang, 1,000 lang, ngayon 2,500 na. Naku, mahirap na ang buhay. Kaya kung bakit nauubos na ang mga magsasaka. Bakit? Tinatamad na magtanim kasi bakit? Laging tabla o talo. Walang kapanapanalo. Tama ba? Mahirap pa yung isang batas na pinasok natin. Maaaring maganda ang layunin, pero yung layunin maganda lang sa ibang bansa. Pero sa mga magsasakang Pilipino, hindi siya bumabago. Kaya, ngayong araw na ito, wala man kayong pera, bibigyan ko na lang kayo ng pangarap. Taguhin ninyo, bundat kayo sa hangin ng pangarap. Sa mga magsasaka dito, ito straightforward ha. Una, umasa kayo, sisiyasatin ko bakit sumobra ang taas ng abono. Okay? Dahil bilang gobyerno, trabaho ng gobyerno na maging makatwiran ang mga presyo. Pero bakit nagkakagulatan? Hindi walang kamalay-malay. Ang mga magsasaka, bakit bigla na lang tumaas? Baka mamaya may nagmo-monopolya ng abono o fertilizer. Pangalawa, yung rice tarification law. Lalo na yung quantitative. No? Umasa kayo, paamendahan ko yung batas na yun para naman matulungan yung magsasakang Pilipino. Pangatlo, matagal gawin yung batas, ano? Matagal, ano? So matagal pa kayo magdurusa. Tama ba? Ito basta i-record nyo na to. Ito ang sigilin nyo sa akin. Sigilin ninyo ako pagdating ng araw. Habang inihintay natin na amendahan yung rice tarification law, lahat ng import permit ng bigas dadaan sa butas ng karayom. Yan ang commitment ko sa inyo. So, hindi natin sila mapigilan sa quantitative, pahirapan natin sila sa qualitative. Na kailangan hindi bulok na bigas, hindi bulok at murang deklase at mahinang klaseng bigas ang inaangkat ng mga ito. Against sa mga tinatanim ng mga magsasaka ang Pilipino. So pumanatag kayo.
na yung patungkol sa inyong hanap buhay, meron na kayong gobyerno masasandalan pagdating ng araw. May awa ang Diyos. Pang-apat, tumaas na naman ang gasolina. Naku, kanina, may balita ko, mukhang malalagdagan ng 3 piso. Nga na naman. Magmamahal na naman ang bilihin. Lagi ko sinasabi, pero nasabi ko na rin naman, sasabihin ko na sa inyo, may awa ang Diyos, someday, sa tulong ng Diyos, sa tulong ninyo, maging Pangulo ako, ang una kong gagawin patungkol sa langis, babawasan natin ng 50% ang buwis ng crudo. Sunod, record nyo ha. Bagay na, nasa advertisement ko naman to. Sunod, ang taas ng crudo, tataas din ang kuryente. Sino nagbabayad ng kuryente? Taas ang kamay. Ay, dito pala kayo. Kami squatter eh. Pero kasosyo kami ng Meralco. Ang gagawin natin? Tingnan natin ha, kung yung bang uri ng gobyerno na iniisip ko, makatwiran. Susunod kong gagawin, bababa natin ang buwis ng kuryente at 50%. Bakit buwis? Yan. Bakit buwis? Para hindi naman kayo parang nadadala sa basketballan at nabobolan ng mga politiko. Importante kasi malaman niyo bakit buwis ang babawasan natin. Hindi malulugi ang gobyerno. Tama mali? Ano naman ngayon, kung malugi ang gobyerno, panalo naman ang tao. Dahil yung lugi ng gobyerno, malaki ang savings ng tao. Pag si tatay, malaki ang inuwing pera sa bahay, pagdating sa gabi, bukang-buka si misis. Bukang-buka ng yakap. Ayun talaga. At magaang ang buhay. Maaliwalas ang buhay. Panatag ang pamilya. Tama mali? Basta mga kababayan, huwag kayong aasa sa akin na ako magiging dahilan kung bakit kayo yayaman. Kasi bola yun. Hindi po totoo yun. Pero ang kaya kong gawin ay pataasin ang antas ng pamumuhay ng tao. Yon ang obligasyon ng gobyerno. Okay ba sa inyo yan? Pwede? Kaya? Wait. Baka mabola kayo. Baka mabola kayo, ha? Mag-iingat kayo. Tinanong ko kayo kanina. Wala kayong pera kahapon. Kulang. Yung 1 taon, kulang. 10 taon na nakakaraan, laging kulang. Tama mali? Bakit paulit-ulit? Baka may kulang. Dahil naniniwala ko na hindi naman kayo ang kulang. Baka gobyerno lang ang kulang. Tama ba? That's why, mga kababayan, let me share you what Einstein said. Don't expect different results will come to you tomorrow if what you did today is the same as yesterday. Naintindihan niyo? Tagalog na lang. Tagalog na lang. Huwag kayong aasa na may bagong mangyayari sa inyo bukas kung ang ginawa nyo ngayon ay katulad ng kahapon. Halimbawa, ngayon kulang ka ng pera. Yung pinili mo'y ganun din nung nakaraan. O tas-aasa ka na magbabago ang buhay mo. Mali po yun. Tama ba? Do you all agree? Gusto nyo ba maiba naman? Kasi tinanong kayo kanina ni John, ni Jope, ni Sam, ni Carl. Anong gusto niyo? Bago o luma? Promise? 2 joints talaga yun. Gusto niyo ng bago? Pwede bago? Maiba lang?
Maiba lang. Tingnan ninyo, kayo nga dito eh. Sige, kwentuhan lang. Tay, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 65. Mukha ka ng 64. Tingnan niyo kayo. Sa buong buhay mo, ilang presidente na nagpunta rito? Na nakita mo? Why? Kasi maliit kayo. Ano tayo? Real talk tayo, real talk. Kung kayo humusga, ako hindi ako bago rito sa Kalinga. Ilang beses na ako napunta rito. At saan mang sulok ng bansa. Maliit, malaki, pantay-pantay lang yun. Pilipino naman kayo, di ba? Pilipino ba kayo? Lahat kayo Pilipino? Lahat kayo nasa Pilipinas? Eh, ba't hindi pa nakita 65 years old ka na? See? That's my point. That's why sa inyo, mga nanay ko, mga tatay ko, ang tagal-tagal yan, ang kapitbahay nyo pa yung isa. Hindi, talaga. Real talk lang tayo. Kaya mag-iingat kayo. Siya sa atin yung may pa lang. O ngayon, tingnan ninyo ha. Ito, para hindi sasama ang loob nyo. Taas ang kamay ng mga Ilocano. O yan. Mga Ilocano, huwag kayo mahiya. Ilocano. O mga Ilocano. O tingnan ninyo ha. Tayo lahat, paghalalan, binabagay ng kandidato ang kanyang sarili sa lugar niya. Tama? Uy, kapitbahay ko yan. Uy, kanya. Uy, ganito. Tama, mali. Madalas sa hindi, ganun ang magiging desisyon natin sa buhay. Pero ako, tanungin niyo lang ang sarili niyo. Basta sila, binigyan na natin ng pagkakataon. Nakapamuno na sila. Nakapamuno na sila. Sa mahabang panahon, yung grupo nito, nabigyan nyo na ng pagkakataon. In fact, pag sinumatotal ko yan, 39 years. 39 years ng buhay natin. Diba 39 years? 21 years, yung Bulacan. 18 years, yung Yellow Pink. 39 years ang buhay natin. Ang tanong ko lang sa inyo, kamusta naman ang buhay niyo? Same. Sa Tagalog, pare-pareho. Tama mali? O ngayon, gusto niyo maiba? Gusto niyo maiba? Okay, available ako. Pwede? Maiba lang. Total, taya kayo ng taya ng 21-18, hindi naman kayo tumatama eh. Maiba naman, taya nyo, 3-6. Ako, number 3, si Doc Willie, 6. Pwede? Kaya? O sige, promise yan ha. May isang salita ba mga taga-Kalinga? Promise? Asahan namin kayo? O, taas nga kamay na tutulong sa amin ni Doc Willie. Taas nga kamay, tingnan natin. Oo, huwag niyo mababa. Teka lang. Baba konti. Promise? Next man? Umatay man siya? Kawawang camera. Sige ha. So, ako maniningil. Sisingilin ko kayo. Papatay akong boto rito sa Kalinga. Aasa ako. O pagkayari, pinalad ako dahil sa inyo. O singilin niyo ako sa July 1. Basta ako hindi niyo kilalang personal. Mahirap pangawakan ang mga salita ng politiko paghalalan. Pero ito lang po ang itatangos ko ng ilong sa inyo. Makapaglalakad ako ng mag-isa kahit saan, dala ng lahat ng binitawang kong salita bilang pangarap para sa tao doon sa Maynila.
nangyari. Naganap. If you really want that kind of change that gives result, because what matters most to me is the result, then mga kababayan, kung pagod na kayo, sana kahit na ako ay hindi taga rito, kahit na ako ay hindi Ilocano, tingin naman ng konting boto. Pwede? Oo. Anong pangalan niya tayo? Tindungan. O, Tindungan. Halimbawa, 5. Ang botante mo, 5. Pwede ba sa akin yung 2? Pwede? Lahat? Spoiled ako masyado. Ito ba yun? Promise? Sa mga kababayan, sa inyong lahat dito, mag-iingat kayo. Hindi ko masabi sa inyo kung kailan papanatag ang mundo. May pandemic, may gera, buti pa presidente ng Ukraine. Sana magkaroon tayo ng ganong presidente, no? Kahit bala, hinaharap. Kahit bomba, nasa kalsada yung presidente, hindi absent. Hindi natatakot. Sinamahan niya yung kanyang mga kababayan sa oras ng pangangailangan ng liderato ng kanilang bansa. Kaya sa inyo, mga kababayan, magmuni-muni kayo. Maiba lang. Total, sumugal na kayo ng 39 years sa kanila. Mano ba naman, sumugal kayo sa akin ng 6 years. Kaya? Maiba lang. Maiba lang. So muli, sa inyo lahat dito, I hope someday mabigyan ako ng tsansa. Basta, o ito, punta na kayo kay Cebuana Lulier. Sandan nyo na to. Itong sasabihin ko. Pag nag-presidente ako rito, nadalawin ko kayo. Yun na lang. At hindi lang basta dalaw. Ngayon, laway-laway. Pagdating ng araw, ay may dala na akong sobre. Hindi sobre ng pera. Sobre ng programa. More than anything else. More than anything else. So muli, maraming salamat sa inyo. Mag-iingat kayo at pagpalain nawa kayo ng buong may kapal. Pilipinas!